Hello po mga kamamang kapapang, welcome back po. Ngayon meron po tayong hinanda ditong ginisang munggo, tapos itong crispy buntot po ng tuna, tapos yung sausawan po natin na may sili, tapos yung inumin po natin ay tubig. Ngayon po mga kamamang kapapang, pray po muna tayo. Durugin po muna natin yung sili. Sa mga palagi po palang sumusuporta sa akin, sa mga nag-share, nagko-comment po ng mga video ko, maraming salamat po sa inyong lahat-lahat. At sa team Kabarkadahan po, maraming salamat po sa inyong pagsusuporta. Ngayon po, kain po tayo. Ito po. Unang subo po para sa inyong lahat. Sarap. Oh. Nangit pa yung gulay. Marami pa siyang gulay.